panon tayo rito sa chapel namin. Wala pa magdarami. Bukas ka niyan naman. Natin ka no. Dano nga tingkang kilo? Yan ka no. O tara. Yan na kaya mo. Nung kata. Basta dala-diretso kami mo. O tara. Hi! There you go. Tara. Tara. Tarso. Hello. So guys, magkikain tayo. Makikikain kami. Ay, wow. So, ginawa namin ngayon ay makikikain. Makikikain kami. Pwede makikain? Ay, wow. Ayan, pasok po. Langatin. Ay, wow. Ay, wow. Mag-vlog ka kanyan. Bagya. Oy, vlog mo yan kanyan soto mo. Ay, wow. So, tangon. Tsaka magkano? Libre yan mo. Sabi, No, paano yung dalan ka rin? Pumila ka na rin. Happy na yan. Happy na yun eh. Kaya, Kinuwado ko pa mga kanya. ali, kanila sa ako ng meron ng len. Meron ng pringis. Oh, Marby. Son. Ay, wow. Pakana ko na parang kakukay. So, magkikain tayo guys. Ito, wow. Ang kakapal na mukha namin, no? Hello! Siyempre, kaya biyak ka. Shoutout kang Ninang Linaw, Are-are kaya katamo kayo. Senyor. Hello! Pakabusog niyo, boys. Oo. Kakain tayo. Oy. Eto, kakain kami rito. Oh, tirahin na natin. Uy, kain ka na. Ano masasabi mo, Marby? Masarap. Son, nangasabi mo, Son. Oy, yan. Oro ka sa likod ko. Natanong ako ng mga kasama ko, saan daw kami pupunta? Ang sagot ko naman ay lahat ng chapel lulusobin namin para makikain. So, no? Say hi, oh. Aroyan, mapapalo ka na sa atin mo yan. Ayun, sa may Springside. Springside din ni boy. Springside, oh. Springside ito. So, walang masyado nagpapalaspas. Ay, wow, kamuha na. Marakala. Diyan huwag itong mapali. Ali, nauna rin kayo. Nauna ng penge. Nandun yung papali, nakalangon.
Alas kayo ng anak. Pa kami rito guys ng magdarami. Titignan natin ha. Kung ilan sila. Ang parating ngayon, no? Nasilip na natin, ang dami nga nila. Papalas pa sila. So, ito yung mga kasama nila. Yan yung mga kasama nila, guys. So, yun sila. Ay, rugo, tila pamalo, oh. So, ganito yung tradition dito sa Pampanga, guys. So, nagpipinitensya sila. Baka may hinihiling sila dyan. Or may panata sila na naibigay na sa kanila yung kanilang mga dalangin. Ayan, guys. So, kaya ginagawa nila ng panata. So, yun yung tradition dito, guys. So, bawat chapel na daanan nila, nagpipray sila ron. Nananalangin sila. So, kailangan physically fit ka dyan, guys, ha? Hindi ganon ka-easy. Kailangan kondisyon yung katawan. Kasi mainit. Tapos lalabasan ka pa ng dugo. At dito naman sa kabila ay merong nagpapasan ng krus. So ito guys. Yan yung makikita nyo sa daanan. Yan yung meron dito sa Pampanga. So active na active pa sila hanggang ngayon. Ayan guys. May tatlong nagpapasan ng krus. So, station by station yata yan. Bawat chapel, papasukan nila. Tapos, mananalangin. So, ay wow. So, meron pa raw nagpapalaspas dun guys. Saan sila? Ayan, mukhang may parating na naman, no? Sila guys ha. May mga supporters sila, mga bata. Ayan guys so. Grupo sila guys ha. Grupo sila. So, hindi lang natin alam kung nagsipagkain na ba to bago nagpenitensya. So, ayan guys. Medyo sila rin yung dahilan kung bakit bumabagal yung daloy ng traffic, no? May emergency pa, oh. Emergency. Emergency, give way, give way.
Oh, yun. Para yun guys. Sino? Malasing yung nagpapalaspas? Saan dyan? Ayan, lilipat na sila guys. Yung iba, wala nang cover sa mukha. Napakita nila yung mukha nila. Ayan guys. Oh. So, di natin sila masisi. Meron pa ba? So, maraming mga kabataan na nag-aabang sa mga dumarating na nagpipinitensya o sa Magdarame. So, ayan. Support by support sila. May mga taga-suporta sila, taga-dala ng tubig. Tapos na tayo sa may tapat ng Pandan Elementary School. So ang gagawin natin ngayon, punta tayo sa may City Center, Tapon or Pandan. Check natin doon kung meron pa ron. City Center tayo. Dito naman tayo sa may City Center. Check natin. Pakita ko sa inyo guys. So lahat yan nag-aabang din ng magdarami or nagpipinitensya. Ayan guys. So, ayan yung mga nag-aabang. Para mga celebrity yung nagpipinitensya dito ngayon guys. Maraming nag-aabang. So sana yung pagpipinitensya nila tapos puso sana magkaroon ng pagbabago. Para hindi naman sayang yung effort na binigay nila sa buong araw nila. Abang-abang tayo dito guys. Uso na ngayon yung mga nagpipinitensya, naka-live yung iba. Basta luwag JB tabayan. Okay, abang-abang lang tayo. Okay, sa my city center. Ito yung likod ng FG. Diyan o. Dati dyan kami kumakain ng pananghalian sa Diretsyon Dayan. Nung high school kami, dyan kami kumakain. Okay. So, abang-abang lang tayo. Pampasa 2023. So, ayan guys, no, may paparating na. Yung kanina lang po. Yung kanina lang yan. Tuwan-tuwa yung mga kabataan, no? Sa kanilang nakikita. Ayan, no? Tuwang-tuwa sila. So, ayan na guys. Naririnig nyo na ba? Yung palaspas nila. Ayan na guys. Mag-create na sila ng traffic sa daan. Okay, give way, give way. So, ayan guys. Kung kasi lasing sila, hindi nila nararamdaman yan. Ayan o. Uy, may muti ka na masagasan. Na bata humabol. So, ayan sila guys. Tana. So, papasok sila ron. May chapel din doon. May papasa din doon guys. Ito sila papasok. Siyempre, mananalangin na naman sila niyan. Kasi tayo guys.
tapos na sila. Uwi na sila. Alright. Okay, let's roll. Tara. So, uwi na kami, guys. Tapos ang aming vlog patungkol sa mga nagpipinitensya sa Magdarame. Okay, 3 chapel ang aming pinuntahan. Bye-bye. Sana nagustuhan nyo ginawa ng video sa gabing ito. Bye-bye.